May God deign to give me the grace of speaking and you the desire of hearing. Pagkalooban nawa ako ng Diyos ng grasyang magsalita at kayo ng hangaring makinig. January 24, 2021 Kung tutuusin, kapistahan pa rin ng mga taga-tanay kasi tatlong araw tayo kung magdiwang ng piyesta. Ngayon yung araw ng pagpaparangal natin sa Mahal na Birhen ng Guadalupe. Panibagong araw. Kamusta na? Nakapagpahinga na ba? Matapos maranasan ang fiesta sa gitna ng pandemya. Misa po ito para sa araw na rin ng linggo, sa araw ng linggo, third Sunday in ordinary time. Anong narinig natin sa helio? Simula ng ministeryo ni Jesus, pagpapahayag niya ng mabuting balita ng pag ng Diyos at pagtawag niya sa mga unang alagad. Magtatapos ang kwento, sumunod sila sa kanya iniwan nila sa bangka ang kanilang ama kasama ng mga taong upahan. Gusto ko sanang tanungin, anong nakita nila? Parang simula pa lang, parang noon lang nila nakita si Jesus, eh bakit sumama agad sila? Bakit parang ang dali-dali na lang iwan ang kanilang ama at mga kasama nila sa trabaho? Ganun lang. Para silang nabatubalani, nabudol, sumunod agad kay Jesus. Bakit kaya? Anong nakita nila? Bakit parang ipinagpalit nilang lahat ang nasa kanila, makasunod lamang sa Panginoon? What did they see? pwedeng maging starting point for reflection. Pero parang nainganyo akong baguhin yung tanong. Dala ng nabasa kong linya sa Magnificat. First reading. At a moment when time was running out for evil Nineveh, God did something extraordinary. He raised up Jonah to preach repentance to that city may ginawang kakaiba ang panginoon sa puntong parang sasabog na patong-patong na ang kasalanan sobra-sobra na ang pagkakasala ng Nineve tinawag niya si jonah para ipaalala sa kanila ang pagsisisi sa kadilang-mga kasalanan sa ebanghelyo Unang gawain ni Jesus, pagpapahayag ng mabuting balita, pagtawag ng mga taong makakasama niya. Christ's first action was to call men from the sea to preach to the world. Bakit kaya nag-aaksaya siya ng panahon sa makasalanang lungsod na iyon? Wala ka na bang ibang choice? pinanghihinayangan mo yung mga makasalanang yan? Aasa ka sa kanilang pagsisisi at pagbabalik loob? At bakit sa dinami-dami ng pwedeng makasama sa misyon ng pagpapalaganap ng mabuting balita, bakit karaniwang mangingisda pa? Bakit hindi marunong na eskriba o kilalang pariseyo. At sa gitna pa ng kanilang trabaho, naghahayuma pa ng lambat. Hindi ba sila amoy isda noon, amoy araw, sa kabibilad sa araw? Hindi ba pwedeng habang nagdarasal sila o nasa loob sila ng sinagoga during their prayer time? Kasi wala ka na ba talagang ibang choice? Hindi ka ba pwedeng makahanap ng iba? At pwede nating ilapat yung tanong sa ating sarili. Kasi tinatawag din tayo ng Panginoon, bawat isa sa atin. Ako, tatawagin ni Jesus, bakit ako? Sino ba ako? Ano bang talent ko? Credential ko? Kilala ba niya kung sino talaga ako? Banal ba ako? Bakit hindi na lang yung iba? Bakit hindi na lang siya? Mas matalino, mas guwapo, mas magaling magsalita? mas maapil sa mga tao mas sikat mas mayaman mas maraming connection why would he be interested in me why will he take time out for me Bakit pag-aaksayan pa niya ng oras at ng effort ang isang katulad ko? Anong mapapala niya? Lord, gusto mo akong makaibigan? Gusto mo akong makaklose talaga? Does that make sense? Kaya yung ebanghelyo yung narinig natin kahapon, ano? Sinabihan siya ng mga tao, baliw, siraulo. Umaasa ka sa aking pagbabalik loob? Are you crazy? Iiwan ko ang dati kong buhay para sumunod sa iyo? malayo, malabo ba ang Diyos? May paki sa akin? Interesado sa akin? Kahit pang karaniwang manging isda, karpintero, nagtitinda sa palengke, tricycle driver ako. What does he see in me? Bakit pa niya ako aanyayahan? Bakit gusto niya makasama ako? Hindi ba ako pampagulo? Why will he break into my ordinary, boring, even sinful life? Bakit nga ba? Siguro ang dami na nating naririnig sa mga tao, bata pa tayo. Ang kulit mo, pasaway ka, wala kang kwenta, buisit ka, wala kang mararating sa buhay, bobo, tamad, lasenggo, adik, mahina, At saka uulit, yun na ang pinaniniwalaan natin tungkol sa ating sarili. Tapos papasok si Jesus sa buhay ko, sasabihin, Andito na ang kaharian ng Diyos, magsisi at talikda ng inyong mga kasalanan. May natatagong kabutihan sa puso nyo, makikita nyo, ipakikita ko maniwala kayo sa mabuting balitang ito. Siguro sa pagpapasok natin sa pangkaraniwang panahon ng bagong taon, matatapos ang ating piyesta, hingin natin yung kanyang liwanag. Makikilakbay tayo sa kanya sa taong ito. Come, follow me, stay with me come and see the goodness that i see in you makita ang liwanag ng kanyang kabutihan at pagmamahal para maniwala rin sa kabutihan at kagandahan na nasa kalooban talaga natin.